Lihim na mayaman. Kabanata 411. Ang eksenang ito ay nagbigay ng malaking pagkabigla kay Shutanjo at sa iba pa. Gulat na napatingin sila kay Alexander Yang. Ang dalawampung kakaibang tao na ito ay mga mersenaryo mula sa gitnang silangan. Sila ang mga elit sa mga elit. Nagtutulungan silang mabuti sa isa't isa. Tinalo sila ni Alexander Yang nang ganoon lang. Ang taong ito ay hindi simple. Damn it, may talino talaga siya. Nagmura si Mo Fei. Tinitigan niya ng masama si Alexander Yang at pinitik ang kanyang mga daliri. Kung maglakas loob kang lumaban muli, papaluon kita sa isang salon. Sa sandaling matapos siyang magsalita. Dalawang hanay ng mga bodyguard na nakasuot ng itim ang naglabas ng Desert Eagles mula sa kanilang mga bulsa at itinutok ang kanilang mga itim na baril kay Alexander Yang. Ha, inaamin ko na meron ka talagang kakayahan. Not bad, not bad. Tumingin si Shu Tanjo kay Alexander Yang at sinabing may mapaglarong ekspresyon, ngunit ano ang silbi? Maaari mo pa bang baligtarin ang langit? Alam mo ba kung ilang tao ang dinala dito? Ilang baril ang dinala Si Shu Tanjo ay mukhang may kontrol siya sa buong sitwasyon. Dahan-dahan siyang nagsalita at iniunat ang dalawang daliri. Timang pang sasakyan at dalawang daang tao. Lahat sila ay mga elite na mersenaryo sa ibang bansa. Pinalibutan nila ang Dijanglo ng mahigpit na kahit isang patak ng tubig ay hindi makalabas. Nalinas ang kalapit na kalye. Surnamed Yang. Hindi ko talaga alam kung ano ang ipaglalaban mo. Mabagal na sinabi ni Xu Tanjo, lumuhad ka at humingi muna ng tawad kay Prinsipe Piao. Napangiti si Mo Fei nang may pagmamalaki. Ang ng ito ay aking teritoryo. Ano pa sa tingin mo ang magagawa mo, bata? Bibilang ako hanggang tatlo. Mabilis na lumuhad. Tatlong segundo. Pagkatapos ng tatlong segundo, shoot sa iyong mga binti. Ang mga mata ni Alexander Yang ay walang pakialam, na para bang kaharap niya ang isang grupo ng mga langgam na sumisigaw sa halip na daan ang mga piling tao. Isang grupo ng mga mobsters. Mahina hong sabi ni Alexander Yang habang nasa likod ang kanyang mga kamay, ngunit puno ng pagpatay ang kanyang mga mata. Ang mga tauhan ni Shu ay nang ahas na bumaril. Hindi niya inisip na I replay ang madugong eksena ng Ning family. Anong lakas ng loob? Hindi pa rin umaamin ng pagkatalo. Mapaglarong sinabi ni Shu bibilang lang ako hanggang tatlo. Tatlo. Dalawa. Malamig na binilang ni Shu Tanjou. Kinaila na ng bodyguard na nakaitim sa tabi niya ang gatilyo. Malamig ang kanyang ekspresyon at handang umatake anumang oras. Alexander Yang, bastard ka. Siguradong patay ka ngayon, hindi ba? Puno ng pagmamataas ang mukha ni Piao Shuchuan. Nanlamig ang mga mata niya sa sinabi niya. Hindi na siya makapaghintay na makitang dumudugo ang mga binti ni Alexander Yang at mapaluhod. Isa, pagbuksan mo ako, Shu Tanjo, sabihin sa iyong mga tauhan na ibaba ang kanilang mga baril. Papatayin muna kita. Biglang may narinig na boses ng isang babaeng sobrang bayulente. Nanginginig sa takot si Shutanjo at hindi nang ahas na utusan ang kanyang mga tauhan na bumaril. Tumingon si Shutanjo na may nagulat na ekspresyon. Isang babaeng naka-purple dress lang ang nakita niya na walang kapantay na hitsura at magiting na hitsura. Pumasok siya kasama ang dalawang babaeng bodyguard mula sa labas ng pinto. May tigisang light sniper rifle ang dalawang babaeng bodyguard at itinutok sa kanya ang muso. Ito, ang infrared ray ng sniper rifle ay tumama sa noo ni Shutanjo, na labis na natakot sa kanya kaya namutla ang kanyang mukha. Mabilis niyang itinaas ang kanyang mga kamay. Kuwag, kuwag, kuwag. Kuwag barilin. Si Shutanjo ay natakot hanggang sa mamatay. Eldest Miss Zhao, huwag kang gagawa ng katangahan. Natatakot na sabi ni Mo Fei. Tinutukan din siya ng sniper rifle. Mabilis niyang itinaas ang kanyang mga kamay. Nakilala ni na Shu Tanjo at Zhao, Yir ang dalawang babaeng pumasok. Sila ang mga sikat na anak ng Zhao family sa Imperial City, Zhao, Year. Sandaling natigilan ang isip nilang dalawa. Bakit makikialam ang pamilya Zhao sa bagay na ito? At hayaan ang anak na babae ng panganay na anak na babae, na hinahangaan ni Old Master Zhao, na sumulong. Shu Tan Zhou, ang mga taong humiling sa iyo na itapon ang lahat ng iyong mga baril. Malamig na sabi ni Zhao, Year. Oo, oo. Panganay Miss Zhao, kailangan mong mag-ingat. Huwag kang magpapaputok. Pinagalitan niya ang kanyang mga tauhan, ibaba mo ang baril. Binawi ng grupo ng mga bodyguard na nakaitim ang kanilang mga baril. Kung ibang tao ang bumati kay Joe ng mayabang, hindi niya ito kakayanin. Ngunit si Zhao, Ir ay talagang hindi isang taong kaya niyang masaktan. Kung talagang hinayaan ng babaeng ito na barilin siya ng mga bodyguard hanggang mamatay, wala nang lugar para makipagtalo sa kanya ang matandang lalaki ng kanyang pamilya. Sa Zhao family ng Imperial City, si Zhao, year ay tina Treto bilang apple of his ay ng matandang master ng Zhao family. Pinahal niya ito ng sukdulan. Bukod dito, ang ama ni Zhao, Ir ay ang nag-iisang pinuno ng pamilya Zhao, at ang kanyang impluensya ay napakapangit. Maging ang kapatid ni Zhao, Nier ay isang ambisyosong binata na yumanig sa buong Imperial City. Masasabing wala sa pamilya ni Zhao, Nier ang kayang sakta ni Xu Tanjo. Eldest Miss Zhao, why are you here? Mukhang hindi naman kami nasakta ni Mo Fei, di ba? Hindi ba kami nakatutok ng sniper rifle? Napatahimik si Xu Tanjo at nakangiting tanong. Nalito si Xu Tanjo. Hindi niya alam kung bakit dumating si Zhao. Pinag-isipan niya ito at napagtanto na hindi niya kailanman nasaktan ang sinuman mula sa pamilya Zhao. Hindi pinansin ni Zhao, Ir si Shu Tanjo. Tumingin siya kay Alexander Yang na may pagmamalaki at dahanda ang naglakad. Tumingin pa siya kay Evans Lily ng may pagmamalaki na ekspresyon. Hindi mo alam kung paano ako pasasalamatan kung hindi dahil sa oras ng pagpapalam sa akin ng bodyguard ko, sinugod ko na sana ang mga tauhan ko. Ngayon, binaligtad mo ang bangka sa gutter, bulong ni Zhao, Yir sa tenga ni Alexander Yang. Pinasubaybayan ni Zhao, Yir si Alexander Yang sa kanyang mga subordinate. Madalas ay hindi nila siya masubaybayan sa Central Sky Region. Si Alexander Yang ay umalis sa gitnang kalangitan ngayon at pumunta sa DG ang area para sa hapunan. Sa wakas, nasubaybayan siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang kanyang mga nasasakupan upang iulat na si Alexander Yang ay napapaligiran ng mga tao ng ikaapat na kapatid ng pamilya Shu sa DG ang Tower. Sa sandaling matanggap niya ang balita, agad niyang pinapanta ang mga tao. Kahit na maraming beses na tinanggihan ni Alexander yang si Zhao Yir, hiniling din niya sa kanyang kuya na bumalik sa Imperial City upang turuan si Alexander yang ng leksyon. Pero kahit na ano, si Alexander yang lang ang nakilala niyang lalaki. Ang lalaki ni Zhao Yir ay maaari lamang mabuli ng mag-isa. Hindi siya maaaring mabuli ng mga tagalabas. Sa tingin mo ba may magagawa sila sa akin? Walang ekspresyong sabi ni Alexander Yang. Ha! Umiti si Zhao, Ir, alam ko. Ang pang-apat na kapatid ng Shu family ay walang magagawa sa iyo. Gaano ka kakaya, Alexander Dixon? Ang Wen family ay maaring masira ng ganoon lang. Sino sa Imperial City ang hindi-hindi mo alam ang tungkol dito? Ngunit hindi mo nais na isipin ang tungkol dito. Ikaw at ang Shu family ay may malalim na galit sa isa't isa. Sa pagkakataong ito, hindi sinasadyang nahuli ka sa teritoryo ng Shu family. Kahit na ipahayag mo ang iyong pangalan, will binabayaran ka ng Shu family. Baka samantalahin lang nila ang sitwasyon at patayin ka. Sinabi ni Zhao, ear sa mahinang boses, para isipin na naparito ako para iligtas sila. Kung hindi, nailigtas mo sana sila. Kailangan mong hilingin kay Yu Eng at sa kanyang mga tauhan na iligtas sila. Kung alam ng ikaapat na kapatid ng pamilya Shu, na ikaw si Alexander Dixon, malamang ililipat niya agad dito ang lahat ng lalaki mula sa Shu family. Papatayin kita ng isang beses. Abangan! Ang susunod na kabanata!